Mga katuklas, sa panahon ng social media, mabilis ang pagkalat ng impormasyon. Ngunit hindi lahat ng nakikita o nababasa natin ay tama o kapani-paniwala, lalo na pagdating sa kalusugan. Sa gitna ng napakaraming mga maling impormasyon, isang doktor ang nangunguna upang magbigay ng tamang gabay at kaalaman sa masang Pilipino. Siya rin ang kumakailan na nag-anunsyo sa pinagdadaang malalang sakit. Sino nga ba siya? Sino nga ba si Dr. Willie Ong? Paano siya naging isang kilalang health advocate at bakit siya pinagkakatiwalaan ng milyon-milyong Pilipino pagdating sa usapin ng kalusugan? Alamin natin kung sino si Dr. Willie Ong, ano ang mga advokasya niya at paano niya binago ang paraan ng pagbabahagi ng medikal na kaalaman sa modernong panahon. Si Dr. Willie Ong ay isa sa mga kilalang doktor sa Pilipinas na hindi lamang kilala dahil sa kanyang kaalaman sa medisina, kundi pati na rin sa kanyang malasakit sa publiko. Nakilala siya dahil sa kanyang pagnanais na magbigay ng libre at madaling access na impormasyon tungkol sa kalusugan sa pamamagitan ng social media. Ipinanganak siya noong Oktubre 24, 1963 sa Tondo, Maynila, at mula sa simula ay nakita na niya ang pangangailangan para sa isang mas abot-kayang sistema ng pangangalaga sa kalusugan. Ang edukasyon ni Dr. Willie Ong ay napakahalaga sa kanyang tagumpay bilang isang doktor. Nagtapos siya ng medisina mula sa University of the Philippines College of Medicine at pagkatapos ay ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral at nagsanay sa iba't ibang ospital upang maging isang dalubhasa sa internal medicine at cardiology. Isa rin siyang diplomate ng Philippine College of Physicians at ng Philippine College of Cardiology na nagpapakita ng kanyang mataas na antas ng kasanayan at kaalaman sa kanyang larangan. Bukod sa kanyang propesyon bilang doktor, naging bahagi rin siya ng Department of Health, DOH, bilang isang consultant. Dito, mas naunawaan niya ang kalagayan ng sistemang pangkalusugan sa bansa, lalo na ang kakulangan ng impormasyon at serbisyo sa mga liblib na lugar. Sa kanyang karanasan sa DOH, nakita niya kung gaano kalaki ang agwat sa pagitan ng mayayaman at mahihirap pagdating sa access sa pangangalaga sa kalusugan. Isa ito sa mga nagudyok sa kanya upang simulan ang kanyang advokasya na magbigay ng libreng kaalaman tungkol sa kalusugan sa pamamagitan ng media. Sa pamamagitan ng mga taon, nakilala si Dr. Willie Ong sa larangan ng medisina, hindi lamang sa tradisyonal na paraan ng pagpapraktis ng kanyang propesyon, kundi pati na rin sa paggamit ng mga modernong teknolohiya tulad ng internet at social media upang maabot ang mas maraming tao. Nang lumaon, naging misyon na niya ang pagbabahagi ng kaalaman sa medisina na libre at madaling maunawaan ng karaniwang Pilipino. Sa kabila ng pagiging isang espesyalista sa puso, nakatuon din siya sa pagpapalaganap ng mga kaalaman hinggil sa pangkalahatang kalusugan na kinabibilangan ng mga simpleng payo sa pangangalaga sa sarili, tamang nutrisyon at mga tips kung paano makakaiwas sa mga karaniwang sakit. Isa sa mga pangunahing paraan kung paano naabot ni Dr. Willie Ong, ang mas maraming Pilipino ay sa pamamagitan ng pagsusulat. Siya ay nagsulat ng mga artikulo sa iba't ibang pahayagan, kabilang narito ang Philippine Star, kung saan nakapaglathala siya ng higit sa 100 artikulo na may kinalaman sa kalusugan. Ang mga artikulong ito ay nagbibigay ng simple ngunit mahalagang impormasyon na makakatulong sa mga mambabasa na mapanatili ang kanilang kalusugan. Isa rin siyang may akda ng ilang libro, kabilang na ang Medicine Blue Book, na naging gabay ng maraming Pilipino pagdating sa mga pangunahing kaalaman sa medisina. Bukod sa kanyang mga artikulo at libro, naging tanyag si Dr. Willie Ong sa social media, particular sa YouTube at Facebook. Noong una, hindi niya inasahan na magiging malaki ang epekto ng kanyang mga video. Ngunit mabilis itong lumaganap dahil sa pangangailangan ng mga tao sa abot-kayang kaalaman tungkol sa kalusugan. Ang kanyang mga video ay nagtuturo ng iba't ibang mga aspeto ng kalusugan tulad ng tamang pagkain, mga sanhi ng iba't ibang sakit, at kung paano ito maiiwasan.
Ang kanyang simple, ngunit malinaw na paraan ng pagpapaliwanag ay naging dahilan upang mas madali itong maintindihan ng mga tao. Sa kasalukuyan, milyon-milyon na ang sumusubaybay sa kanyang mga videos at posts sa social media. Mayroon siyang mahigit 16 milyon na taga-subaybay sa Facebook at higit 6 milyon sa YouTube. Ang kanyang mga video ay kadalasang may kinalaman sa mga simpleng tips para sa kalusugan, mula sa tamang pagkain hanggang sa mga hakbang upang maiwasan ang sakit sa puso, diabetes at iba pang malulubhang kondisyon. Ang kanyang advokasya ay hindi lamang limitado sa isang partikular na sakit, kundi sa pangkalahatang kalusugan ng bawat Pilipino. Isa sa mga dahilan kung bakit naging tanyag si Dr. Willie Ong ay ang kanyang pagiging bukas at tapat sa publiko. Hindi siya natatakot na magbahagi ng kanyang opinyon hinggil sa kalagayan ng sistemang pangkalusugan sa Pilipinas. Ipinakita niya ang mga kahinaan ng sistema, lalo na sa mga aspeto ng akses sa murang gamot at serbisyong medikal. Pinupuna rin niya ang kakulangan ng suporta para sa mga pampublikong ospital at mga doktor na nagtatrabaho sa mga kanayunan. Sa kabila ng kanyang mga puna, hindi siya nananatiling tahimik, bagkus ay nagbibigay siya ng mga solusyon at mungkahi kung paano mapapabuti ang sitwasyon. Sa kabila ng kanyang tagumpay bilang isang doktor at social media influencer, si Dr. Willie Ong ay nananatiling mapagkumbaba at simple. Madalas niyang sinasabi na ang kanyang advokasya ay bunga ng kanyang pagmamahal sa kapwa at sa bayan. Hindi niya iniisip ang personal na kita o kasikatan, bagkus ang mahalaga sa kanya ay ang makatulong sa abot ng kanyang makakaya. Sa bawat video o post na kanyang inilalabas, makikita ang kanyang dedikasyon sa pagpapabuti ng kalusugan ng bawat Pilipino. Noong 2019, sinubukan ni Dr. Willie Ong ang ibang paraan ng paglilingkod sa pamamagitan ng pagtakbo bilang senador sa halalan. Bagamat hindi siya pinalad na manalo, ang kanyang kampanya ay nagpakita ng kanyang hangarin na mas mapalawak pa ang kanyang advokasya sa kalusugan. Tumakbo siya sa ilalim ng platforma ng health reform at ang kanyang layunin ay magbigay ng libreng serbisyong medikal at gamot sa mga mahihirap na Pilipino. Sa kanyang kampanya, ipinakita niya ang kanyang plano na itaguyod ang mas maayos at abot-kayang sistemang pangkalusugan para sa lahat. Hindi man siya nanalo, patuloy niyang ipinagpapatuloy ang kanyang mga advokasya sa pamamagitan ng social media. Ang pagtulong ni Dr. Willie Ong ay hindi natatapos sa pagbibigay ng impormasyon. Isa rin siyang aktibong bahagi ng iba't ibang medical missions sa iba't ibang parte ng bansa. Kasama ang kanyang asawang si Dr. Liza Ong, na isa ring kilalang doktor, nagdadala sila ng libreng serbisyong medikal sa mga komunidad na nangangailangan. Ang kanilang mga medical mission ay nagbibigay ng libreng konsulta, gamot, at iba pang serbisyong medikal para sa mga mahihirap na Pilipino na walang kakayahang magpagamot sa mga pribadong ospital. Ang kanilang mga medical mission ay patunay ng kanilang dedikasyon sa pagpapabuti ng kalusugan ng mga nasa laylayan ng lipunan. Bukod sa kanyang mga video at medical missions, isa rin sa mga kilalang programa ni Dr. Willie Ong ay ang pag-promote ng preventive care. Naniniwala siya na ang pag-iwas sa sakit ay mas mainam kaysa sa paggamot. Dahil dito, ang kanyang mga post at video ay madalas na nagbibigay ng payo kung paano mapapanatili ang malusog na katawan at maiwasan ang mga karaniwang sakit. Kabilang dito, ang tamang pagkain, regular na ehersisyo, at ang pag-iwas sa mga bisyo tulad ng paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak. Naniniwala siya na sa pamamagitan ng tamang edukasyon at kaalaman, mas mababawasan ang insidente ng mga sakit sa bansa. Isa sa mga pinakamahalagang aral na nais iparating ni Dr. Willie Ong sa kanyang mga taga-subaybay ay ang kahalagahan ng tamang impormasyon. Sa dami ng mga maling impormasyon at peking balita na umiikot sa social media, mahalaga ang pagkakaroon ng tamang source ng kaalaman pagdating sa kalusugan. Kaya naman, sinisigurado ni Dr. Willie Ong na ang bawat impormasyong kanyang ibinabahagi ay base sa siyentipikong pag-aaral at mga ekspertong opinyon.
Ipinapaliwanag niya ito sa simpleng paraan upang mas madaling maunawaan ng karaniwang tao. Sa kabila ng kanyang mga tagumpay, hindi rin nawawala ang mga kritisismo kay Dr. Willie Ong. May ilan na nagsasabi na masyadong simplistiko ang kanyang mga payo o di kaya'y hindi sapat ang kanyang mga inihahain na solusyon. Ngunit, sa kabila ng mga ito, nananatiling matatag si Dr. Willie Ong sa kanyang advokasya. Para sa kanya, ang mahalaga ay ang makatulong at kung may iilang buhay na kanyang maililigtas o mapapabuti, sapat na iyon bilang sukatan ng kanyang tagumpay. Hindi maikakaila na malaki ang naiambag ni Dr. Willie Ong sa pagpapabuti ng kalusugan ng mga Pilipino. Sa panahon kung saan mahal ang pagpapagamot at limitado ang akses sa serbisyong medikal, si Dr. Willie Ong ay naging isang haligi ng impormasyon at inspirasyon para sa mga Pilipino. Marahil batid naman niyo mga kaalam na ibinahagi kamakailan ni Dr. Willie Ong ang kanyang kondisyon matapos siyang ma-diagnose ng isang malaking sarcoma sa kanyang abdomen na may sukat na 16x13x12 cm. Ang tumor na ito ay nakakaapekto sa mahahalagang bahagi ng kanyang katawan gaya ng esophagus, inferior vena cava at kanang atrium ng puso. Sa kabila ng seryosong kalagayan, nananatili siyang determinado na labanan ang sakit at patuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa publiko. Ang kanyang pagiging bukas at tapang sa harap ng pagsubok ay nagdulot ng malawak na suporta mula sa kanyang mga taga-subaybay. Ang kanyang pagsusumikap na magbigay ng abot kayang solusyon sa mga problema sa kalusugan ay nagbigay ng pag-asa, lalo na sa mga nasa mahihirap na komunidad. Lalo na ngayon, siya naman ang nais tulungan ng kanyang mga tinulungan. Isa rin sa mga natatanging aspeto ng kanyang advokasya ay ang pagbibigay ng focus sa holistic health o kabuuang kalusugan ng isang tao. Hindi lamang siya tumutok sa pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa mental at emotional health. Ipinapaliwanag ni Dr. Willie Ong na ang kalusugan ng isang tao ay hindi lamang nasusukat sa kawalan ng sakit, kundi pati na rin sa pagkakaroon ng magandang estado ng kaisipan at emosyon. Kabilang dito ang pagkakaroon ng positibong pananaw sa buhay, pag-iwas sa stress, at pagpapanatili ng balanse sa trabaho at personal na buhay. Isa pang mahalagang kontribusyon ni Dr. Willie Ong ay ang pagbibigay ng inspirasyon sa mga bagong henerasyon ng mga doktor at healthcare professionals. Ipinapakita niya na ang pagiging isang doktor ay hindi lamang tungkol sa teknikal na kasanayan, kundi tungkol din sa pagkakaroon ng malasakit at pagmamalasakit sa kapwa. Dahil sa kanyang mga medical missions at advokasya sa social media, mas maraming kabataang nais pumasok sa medisina ang nai-inspire na sundan ang kanyang yapak at maglingkod sa mga komunidad. Ang kontribusyon ni Dr. Willie Ong sa larangan ng kalusugan sa Pilipinas ay patuloy na nadarama sa bawat post, video at medical mission na kanyang isinagawa. Napatunayan niya na ang simpleng pagbibigay ng tamang impormasyon ay maaaring magbunga ng napakalaking pagbabago sa buhay ng bawat Pilipino. Bagamat hindi siya nakapwesto sa pamahalaan matapos ang kanyang pagkandidato, ipinakita niya na ang tunay na serbisyo publiko ay hindi kailangang nakabase sa posisyon o kapangyarihan. Sa halip, ito ay nasa pagkakaroon ng taus-pusong hangarin na makatulong at maglingkod sa kapwa. Sa mga susunod na taon, inaasahan na ang advokasya ni Dr. Willie Ong ay patuloy na lalago at lalong mapapalawak. Ang kanyang pamana ay hindi lamang nakaukit sa mga librong kanyang isinulat o sa mga video na kanyang ginawa, kundi sa bawat buhay na kanyang napabuti sa pamamagitan ng kanyang mga payo at serbisyong medikal. Patuloy siyang magiging isang inspirasyon sa maraming Pilipino, doktor man o pasyente na naniniwala na ang kalusugan ay isang karapatan ng bawat isa, hindi isang pribilehiyo para sa iilan. Si Dr. Willie Ong ay isang doktor na hindi lamang naglilingkod sa kanyang mga pasyente, kundi sa buong sambayanan. Sa kanyang simpleng paraan ng pagbabahagi ng kaalaman, napatunayan niya na ang maliit na hakbang tungo sa pagpapabuti ng kalusugan ay maaaring magdulot ng malaking epekto.
siya ay patunay na sa kabila ng lahat ng pagsubok at hamon sa sistemang pangkalusugan ng Pilipinas, may mga taong handang maglingkod ng taus-puso at walang hinihintay na kapalit.